Mga kabataan naman po sa Labrador lumahok sa Open Nuclear Forum. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Binuo ng mga kabataan sa Labrador ang pinakamaraming bilang ng kalahok sa isinagawang open forum patungkol sa planong pagpapatayo ng nuclear power plant sa bayan upang maisatinig ang kanilang opinyon sa naturang usapin. Sa naging pagdidipon, muling iginiit sa mga residente na tumatalima sa mga regulasyon ng nakasaad sa RA 12305 o ang Philatom Law ang nuclear power plant na planong itayo sa bayan. Kabilang dito ang pagtugon sa mga usaping radioactive, nuclear wastes at isyong pangkaligtasan ng planta dahil sa banta ng East Zambales fault line. Siguro naman ni Philatom Law Principal Sponsor 2nd District Representative Mark Cuangco ang paglulunsad ng ligtas at makabuluhang planta ng nuklear sa Pangasinan. Kaugnay nito, patuloy din ang ikinakasang pangangalap ng lagda sa mga barangay sa Labrador na patuloy ng pagpapahintulot sa konstruksyon ng planta, bagay na tinabla rin ng pamunuan ng Diocese of Alaminos para sa pagtutol sa pagpapatayo ng nuclear power plant saan man sa bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM